kayo. Para hindi kayo magulit. Naplansya ko na yung damit niyo po at ayanda ko na yung pagkain po. Mabuti po. Swerte talaga ng buhay ko. Nasa akin ang lahat. Mayroon akong isang butler. Ang dami-daming pagkain. Marami ng sasakyan at damit. Ano pa? Hindi ko mula sa iyo. Ano? Okay, what? Come on. Pare, kita mo yung bawat kasod sa... Excuse me, anong oras na? Sabi ko lang oras na. Eh di anong gusto mo? Oras sa reloj o oras sa cellphone? Magsimula na kayong gumawa ngayon at bukas inyong kapapasa. Yes, sir. Di ka magagawa? Oo nga. Ayan, hindi. Nandun na ang baklas. Seryoso? Opo. Ang baklas na kaya. Siyang mental disorder na disease na panahon-panahon niya mangyayari. Kaya mas mabuti kapag dito muna siya. Hay naku, Tay! Ang ganda naman ng Tay. May nasakit mo? ₱100 po. Patay! 200 pesos? Bili na po ako ng libo-libo reloj. Cheap! Tay! Paano na yan? Wala akong pera pang bayad. Hindi ka lang masakitin. Hindi sana nakabayad ako. Eh, kahit itong hindi ka pa masakitin, hindi mo naman ako binibigyan ng mga bagay na mahalaga. Gusto ko naman kasi maramdaman ko ng pakiramdam na may magandang buhay. Sama ba yun? Ay, naku Tay. Sige na nga, pupunta na ako school. Masyado na akong pabigat sa aking anak. Alam ko na ang gagawin ko. Ang ganda naman ng damit at alahas mo. Siyempre, dapat ito. Good friend! Bakit naman tayo na party ngayong Sabado para ma-experience kami ng nightlife? Eh, hindi ako sigurado eh. Shit! Parang, mabawasan din ang mga lungkot mo sa buhay. Hindi, kahit anong sasabihin mo rason, hindi kita papayagan. Gabi na yan at ikaw ay mapahamak. Pero Tay! Hindi! Yaw! Anong oras na? Kailangan ko nang pumasok. Please! anak, patawarin mo ko at masakitin at mahina ako. Pero tandaan mo na mahal kita kahit ilang sungit pang ibuhos mo sa akin. Lahat ng mga ito'y pinaghihirapan ko. Sana nagustuhan mo at sana kahit konti napasaya na kita.